Sa wakas mga kababayan ay nagsalita na nga po ang ating presidente patungkol dito sa isyu na ibinulgar at inilathala ng ating dating presidente. Dahil nga po sa matinding anomalya dito sa sinasabing BICAM report at ayon po sa ating presidente na si Bongbong Marcos na ang mga nireport at inilathala binulgar ng ating dating presidente kasama si Atty. Vic Rodriguez at Congressman Isidro Ungab at dalawa pa. Sa mga dokumentong inilabas ni dating Pangulong Duterte ay lumalabas na ang mga public documents ay blanco. Ang mga amount na kailangan sa isang alokasyon ay blanco. Kaya naman questionable talaga ito mga kababayan dahil nga kung oras na kailangan na nilang lagyan ng amount ay pwede pong nilang lagyan ng amount itong public documents at hindi po pwede iyon mga kababayan kasi dapat bago pa man mapunta sa Senado o mapirmahan ng ating mga kongresista, Senado at presidente ay dapat nga po mga kababayan ay kompleto na ang dokumento, walang blanco, walang kulang. At sa usaping yan mga kababayan ay dinipensahan po ni Lucas Bersamin itong 2025 national budget. Kaso lamang po mga kababayan, ang tinutukoy po ng dating presidente ay bicameral report. Subalit ang tinutukoy naman ni Lucas Bersamin ay yung sinasabi na GAA report kung saan ito ay available sa website ng DBM. At mukhang naliligaw ata ng landas sa pagdepensa itong si Lucas Bersamin dahil nga po ang talagang dinidepensahan niya itong GAA at hindi niya madepensahan itong bicameral report na kung saan pirmado ng mga kongresista at senador at aprobado din ng ating presidente. At dahil nga lumabas na ang ganitong issue, ang ganitong BICAM report, paano pa kaya ito didepensahan ng mga legalista, ng mga loyalista ni Marcos? Sa hindi po nakakaalam, ang General Appropriation Act ang nauuna bago ang bicameral report. Ibig sabihin nito mga kababayan ay GAA muna bago itong bicameral report. Subalit, ang sinasabi po ni Lucas Bersamin ay kumpleto naman po sa GAA. Ang hindi nila maipaliwanag itong bicameral report. Ang GAA ay pambansang budget na inaprubahan ng Kongreso at pinirmahan ng Pangulo na naglalahad ng gastusin ng pamahalaan para sa taon ng pananalapi. Ang Bicameral Conference Committee Report naman ay bahagi ng proseso upang pagtugmain ang mga pagkakaiba sa pagitan ng bersyon ng Kamara at Senado. Kaya sa naging paliwanag ni Lucas Bersamin, ganon din ni Bongbong Marcos, ay patungkol lamang sa GAA na kung saan ito yung mauuna bago ang bicameral report na kung saan yun naman ang ipresenta ng dating Pangulo na kung saan ay nagkaroon po ng anomalya na nagkaroon po ng napakaraming blanco sa bawat alokasyon na bilyon-bilyon peso, milyon-milyon peso ang katumbas at hindi natin alam kung saan mapupunta yung ibang amount na hindi na-declare at naisulat doon sa bicameral report. At sa isyong ito ay talagang hinihintay natin ang komento ng presidente. Buti na lamang nagkomento yung ating presidente at yung ating executive secretary patungkol dito at dinipensahan nga nila. Pero ito mga kababayan ang tanong ko, sino nga ba dapat ang unang magkukomento patungkol dito? Ito mga kababayan, ang karaniwang miyembro ng Kongreso ang unang nagkokomento patungkol sa General Appropriation Act o GAA. Maging sa Bicameral Conference Committee Report, maaaring magmula ang mga pahayag sa mga pangunahing mayakda ng panukalang batas, mga tagapagsalita ng Kamara o mga pinuno ng mga komite ng budget ng Senado at Kamara. So okay naman yon na nagkomento agad yung ating presidente patungkol doon sa issue ng bicameral report. Hindi pala GAA report, pero hindi po satisfied yung ating mga kababayang Pilipino. Dahil nga po ay ang tinutukoy nila na meron daw po sa kanilang website o dito sa website ng DBM
ay itong GAA report lang, hindi yung sinasabing bicameral report. Dahil nga po, ang gustong malaman ng taong bayan kung totoo nga ba ay yung sinasabi o yung mga aligasyon ng ating dating presidente ni si Tatay Digong. Kasi nga, si Tatay Digong ay mayroon pong mga ebidensya, merong papel, merong hard copy. Samantala, itong puwersa o itong side ni Marcos ay wala pong maipakita ng mga dokumento o yung parang printed o yung mga hard copy, wala po. Soft copy po ang meron sila at tinutukoy nila na nandoon po sa website at pwedeng silipin, pwedeng tingnan ng ating mga kababayan. Ay gusto po ng ating mga kababayan ay yung sinasabi na bicameral report na kung saan mga kababayan permado ng mga senador, permado ng mga House of Representatives o yung mga kongresista. At syempre, nandyan din po aprobado mga kababayan ng ating presidente. Samantala, yung GAA report na nandun sa website, hinahanap natin mga kababayan, saang page ba mayroong mga perma? Kasi kailangan may perma para sigurado na talagang nakita ito ng mga opisyalis. Isa itong patunay mga kababayan na natanggap at nakita po ng mga opisyalis bago pirmahan ang isang papeles. Kasi ito po mga kababayan ay isang public documents. Pag public documents, dapat hindi yan hindi yan magbabago mga kababayan, no? Kasi kapag may binago ka dyan, pirmado na po ng mga kongresista at na senador, aprobado ng presidente, tapos may binago ka, ay isa po yung falsification of documents. Isa na po yung magiging kaso at sa pamamagitan yan mga kababayan, yan nga sa issue ng tinatawag na bicameral report na ang daming blanco, mga kababayan, isa na po yung impeachable offense, na pwede na yan magsampa ng kaso ang ating mga senador, ang ating mga normal na Pilipino, siyempre katulad ng ginawa nila kay BP Inday Sara Duterte na napakaraming mga community tapos isang House of Representative lang, so makakapasa na sila ng isang impeachment complaint. So ang ating mga kababayan pwede na rin gawin yon, bawian din natin yan kasi yan po ang sinasabi natin mga kababayan na isang hindi katanggap-tanggap na ginawa ng ating mga opisyal, lalong-lalo na alam po ito ng ating presidente, kung saan talagang may permiso. Aprobado din mga kababayan ng mga senador na pumirma. Mga senador na nag-approve doon sa 2025 national budget. At syempre yung kongresista, kasi yung mga pumirma dyan ng kongresista ay gustong-gusto nila na magsingit ng mga panukala na hindi talaga tinatalakay. At yan ang mga nasisilip ng ating butihing mababait na ating mga attorney at syempre lahat yan kaalyado ni Tatay Digong. Meron din dyan yung ibang mga mga independent people, yung mga hindi sakop o hindi sumusuporta ka naman kay Tatay Digong, pero sumusuporta lalong-lalo na sa budget ng taong bayan. Bakit nga ba tayo makikialam dito sa sinasabing bicameral report? Kasi sabi ng ating mga kababayan, bakit ka makikialam dyan? Mga yan ang usapin dyan ay patungkol sa maglalaban-laban dyan ay mga senador, mga kongresista, presidente, basta matataas na opisyalis. Bakit daw tayo na normal na mamamayan ay makikialam dyan mga kababayan? Yan po ay pera ng taong bayan. Pera mo yan, pera nila yan, pera ko yan. Pera nating lahat. Kaya dapat makialam tayo dyan sa national budget. Bilyon-bilyon, ilang bilyon yung posibleng mawala dyan mga kababayan, Grabe. Kaya sa darating po na midterm election mga kababayan, lagi kong sinasabi sa inyo, suportahan nyo lahat ng mga kandidato ni Tatay Digong, yung mga in-endorso niya. Numero 1 na dyan mga kababayan, ini-endorse ko po sa inyo.
si Attorney Jimmy Bondoc. Andyan po si Senator Bungko, si Senator Bato de la Rosa, Attorney Vic Rodriguez, Attorney JB Henlo, sino pa ba yun? Si Philip Sandoval, sama nyo na rin yan mga kababayan, no? Si Dr. Mata, no? Grabe. At nandyan din mga kababayan ang ating astig at talagang may matapang ng paninindigan, si Congressman Rodante Marcoleta. Grabe mga matitindihan mga kababayan, na naniniwala tayo na may magagawa talaga yan para talagang maisulong ang pagbabago sa ating bansang Pilipinas, lalo na kapag naging presidente na po ang ating vice presidente na ngayon na si VP Inday Sara Duterte. Para sa tuloy-tuloy na pagbabago mga kababayan, suportahan nyo rin po ang ating channel. Subscribe, like, and share din po. Maraming salamat at patuloy po tayong mag-ingat sa lahat po ng pagkakataon.